Shout out kay Jan Rederia, maraming salamat sa suporta idol. Isang lalaki ay namatay sa kanyang pinagmulang mundo at muling nagkatawang tao bilang isang espada sa isang pantasya na mundo kung saan siya ang guro sa isang batang babae. Ang isang flashback na naglalarawan kung paano namatay ang espada ay ipinapakita at kung paano siya tumugon sa hindi lamang muling pagkakatawang tao sa isang alternatibong mundo, ngunit bilang isang espada na nakamount sa isang pedestal. Walang pag-aaksaya ng oras, inilabas niya ang kanyang menu para makita ang kanyang pangalan at nalaman niyang isa siyang intelligent weapon. Higit pa rito, pinupuri ng espada ang kanyang mga kakayahan. Pagkatapos ay sinabi niya na ang kanyang disenyo ay mukhang isang espada na makikita mo sa dulo ng isang RPG. Sa sandaling iyon, isang maliit na grupo ng mga goblins ang sumusubok at hinayla siya palabas ng kanyang pedestal tinukoy ng mga goblins ginagamit ng espada ang kanyang kasanayan sa telekenesis para agad na patayin ang dalawa sa kanila sa paggawa nito ang espada ay namamahala sa paghiwa ng isang kristal sa loob ng isa sa mga goblins na nagpapahintulot sa kanya na sumipsip ng kapangyarihan ito nang hindi nalalaman napansin na nakilala na niya ang naipon na 3100s na mga kristal sa ngayon at may mga puwang ng kasanayan na may ilang mga bagong kasanayan pagkatapos niyang patayin ang mga goblins Pagkatapos, ginagamit ng espada ang kanyang kasanayan sa paghuhukay para ilibing ang mga bangkay ng goblin pack at muling ibinalik ang kanyang sarili sa kanyang mount sword. Sa ibang lugar, isang batang itim na pas ang babae ang nagtatrabaho sa isang grupo ng mga alipin sa ilalim ng utos ng kanilang Panginoon na mga ngalakal ng alipin at panloob na napapansin ang kanyang pagnanais na maging mas malakas. Bumalik sa espada, sa gitna nito, nakasalubong ng espada ang isang air floater na sinubukan niyang patayin kaagad ngunit hinipit siya ng halimaw gamit ang mga galame nito at pinatuyo ang kanyang MP sa pagnanais ng kasanayang iyon para sa kanyang sarili hinihiwa ng espada ang mga galame ng air floater pinalaya ang kanyang sarili at agad na pinatay ang halimaw sa gayon ay sinisipsip ang kristal nito nang gabing iyon nakita ng espada ang isang kweba na nagsisilbing pugad ng goblin at pinapatay ang mga nasa labas at karamihan sa mga nasa loob ang espada na gumagamit ng stealth ay matatagpuan ang Goblin King na napapalibutan ng mga goblins. Gamit ang kanyang telekinesis catapult attack, agad na pinapatay ng espada ang Goblin King at nagpatuloy sa pagpatay sa iba pang goblins. Kapag naayos na iyon, nalaman ng sword na ang kanyang sword mastery ay hanggang level 3. Natuwa muli na ang kanyang wielder ay nalulugod na magkaroon ng kahangahangang hanay ng kasanayan. Samantala, ang babaeng black cat, pinuprotektahan ng isa pang alipin mula sa pambubugbog ng isa sa kanilang mga tagapangasiwa at inutusang tumayo. Kinaumagahan, muling sinubukan ng babaeng black cat na gumanti sa kanyang tagapangasiwa, ngunit inutusan lamang siya ng tagapangasiwa. Nang maglaon, siya at ang iba pang mga alipin ay sumakay sa isang kariton sa isang kagubatan kung saan ang batang babaeng black cat ay umaawit na siya ay lalakas at mag-evolve. Ang espada sa likod ng kanyang pedestal ay sumasalamin sa kung paano siya malayo sa lokasyon, ang mas malalakas na uri ng mga halimaw na kanyang nakakaharap. Ang mga lokasyon ay nahahati sa mga lugar, ang pinakamataas ay lima, at sa ngayon, nakaya niya ang lahat ng mga halimaw sa area apat. Nang may sapat na kumpiyansa, hinahamon ng espada ang area lima boss, isang gluttonous slime, at tinatalo ito sa pamamagitan ng pagsusuklay ng kanyang telekinesis catapult at wind shooter mga kasanayan na angkop niyang tawaging, Heavenly Slash. Sa pagsasagawa nito, nakakatanggap ang espada ng 30 F at ilang bagong kasanayan, kabilang ang Insta Region isa. Ito ay isang kasanayan na nagbibigay daan sa kanya upang agad na muling buuin ang kanyang sarili sa halaga ng isang toneladang MP, pagkatapos ay sinubukan ng espada ang pocket dimension na agad na nag-iimbak ng bangkay ng glutinous slime. Kinabukasan, humarap ang espada laban sa western boss ng Area 5, Tyrant Sabertooth. Sa paggastos ng 15 F, ina-upgrade ng sword ang superior poison fang sa demonic poison fang at sinasamantala ang kahinaan ng laso nito laban dito. Matapos talunin ang halimaw, muling nag-evolve ang espada, nakakakuha ng mga bagong istatistika. Sa Pernonibic na harapin ang mga bagong mas malalakas na halimaw, ang espada ay tumungo sa kagubatan sa kabila ng Area 5. Kapag ang espada ay itinanimang sarili sa lupa, nalaman niya na ang kanyang MP ay hinihigop nito at natigil doon. Sa loob ng isang buwang pananatili niya roon, sumisigaw siya para sa isang tao na magligtas sa kanya, na walang pakialam kung anong lahi sila, at dahil sa desperasyon, napakinabangan niya ang kanyang kakayahan sa pagluluto at pagsunog. Igit pa rito, ni level up niya ang kanyang Wilder stats boost sa level 2. Sa gitna nito, umulan, at ang espada ay nagpapatuloy sa isang malungkot na pag-iisa tungkol sa kanyang kasalukuyang sitwasyon. Samantala, isang twin-headed bear ang sumalakay sa bagon na babaeng black cat at sinakian ng mga alipin. Sunod-sunod nitong sinisira ang bagon at pinapatay ang ilan sa mga alipin pati na rin ang isang tagapangasiwa. Binibigyan nito ang kalayaan ng batang babaeng black cat, at habang may hawak na stick, inaatake ang halimaw, ngunit natangay ito ng kahangahangang kapangyarihan nito. Sa pagnanais ng higit na kapangyarihan, tinawag ng espada ang Black Cat, na nakahanap sa kanya at ginamit siya para talunin ang Twin-Headed Bear. Pagkatapos nito, sinubukan ng slave trader na kunin ang Black Cat na bitiwan ng espada, ngunit pinatay niya ang negosyante at sinunog ang kontrata na konektado sa kwelyo ng Black Cat. Ang Black Cat pagkatapos ay sumang-ayon na maging ang welder ng espada upang mag-evolve. Dahil wala pang Black Cat ang nakapag-evolve, na antig sa kwento ng Black Cat, pumayag ang Espada na sanayin at tulungan siyang makamit ang kanyang layunin. Pagkatapos ay ipinakilala ng babaeng Black Cat ang kanyang sarili bilang Fran, at dahil walang pangalan ang Espada, tinawag siyang guro ni Fran. Higit sa lahat, dahil sa kanyang pangako na palakasin siya. Sa kasalukuyan, natutulog si Fran sa tabi ni Teacher habang nakasakay sila sa isang bagon patungo sa isang lungsod na napapalibutan ng pader na bato kung saan planong salakay nito ng isang kawan ng mga goblins. Always do it on my own, so I gotta get through it And the only thing I know is to love what I'm doing Never give up, never slow, till I finally prove it Never listen to the no's, I just wanna keep moving Keep my head up when I act, head up that's a fact Never looking back, I'ma keep myself